When you marooned me on that godforsaken spit of land, you forgot one very important thing, mate. I'm Captain Jack Sparrow. Magandang umaga Pilipinas! Ako po si Dwayne Woolley at nandito po ako ngayon sa Capones Island! Join us today as we travel to Anawangin Cove and Capones Island. To get there, we've got to go to a place called Pundaquit, which is not too far from Manila. Magandang umaga Pilipinas! Ako po si Dwayne Woolley. Nandito po ako ngayon sa... Ay, bulol. Ulitin natin. Magandang umaga Pilipinas! Ako po si Dwayne Woolley. Nandito po ako ngayon sa Pundaquit Beach kasama ng mga barkada ko. Hi pare! Hi pare! Hi pare! Ito po ang anak ni Boy Abunda. So ngayon po, sasakay kami ng bangka papuntang Anawangin Cove. Where else are we going, PJ? Anawangin and Capones! Double thumbs up! Capones, yeah, Capones Island. Sige ha! Damn, look at that mountain. Ang ganda. The boat price is 1,200 peso. So that's for one place if you want Capones Island or Anawangin. We're going to do two places and we've negotiated a special price which is 750 a head. So that's 1,500 pesos for the boat for the day. Cheering. Hello. Tara na mga pre, mga mre. That's the front. Woo! The front? Okay. Like this, right? Ganon. Ganyan. Alright. Lego. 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 Oh, sige. Take care. Thanks, buddy. Salamat. Alright. Here we are, off on our adventure. You know, Island. this is where we got to put in parts of the Caribbean music. Kuya, anong pangalan ng isla na to? Capones. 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 So landing at the beach. People relaxing in the water here. Nandito na tayo! Baba na! Baba na. Woo! Ano? White sand. So this guy I'm chilling with here, his name's Peter. G'day. He is also a YouTuber. He has Yes, a I channel am. called Property Club, all about property and finance. Mainly focused around real estate and property in Asia. And what I'm trying to teach people is that, you know, there's a developing world here in the East in Asia, and I'm trying to promote places like the Philippines and in particular the provinces in the Philippines and Thailand, but mainly around the Philippines and places like this. Sayang, wala dito si Shanta, nakakainis. May trabaho kasi siya sa Manila, kaya nga hindi siya makakapunta dito ngayon. Para hopefully next time I'll bring her to this island. Tara na, swimming muna tayo. Sana meron akong drone, no? Para makikita natin kung anong itsura galing mula sa taas. Galing sa taas. Pagpak. Marunong ka mag-Tagalog? Yeah. Ay, galing. Sige, mag-Tagalog na lang tayo. Ano pangalan mo, pre? Kim.
Kim? Kim. Astig. Si Kim, nagpa-follow pala siya sa amin ni Shanta sa YouTube. Facebook. Yeah. Facebook. Look at this. Oh, Peter! What did you find? 5 pesos! 5 pesos! In hearties, I've traveled all over the world to find this coin. I found out what to spend this 5 pesos on. Musing, ice cream ba yan? Apo. Ayan. Magkano yung isa? 25 po. 25? Ayun, sakto. May 20 ako dito, may 5 pa. Nahanap ko kasi to sa ano, dun sa kabila. Oh. Panalo. 20. Ayun. Panalo. Yeah. Astig ang negosyo mo, pare. Look at that! That, mate. Yeah, no. Hook us up. Book us, mate. Thank you. Oh, nice and cold too on the skin. Oh, yeah. Oh, yeah. Off to our next destination. Ladies and gentlemen, punta kami sa Anawangin Cove. One of the most beautiful coves in the Philippines. Alright, we made it to Anawangin Cove. Can't believe it, this is a dream come true. You can't actually drive here, you can only ride a boat here, so it makes it the perfect getaway spot. Itong dagat na to, mainit siya, hindi siya malamig. Kadalasan kasi dun sa Australia, malamig yung dagat namin. You know, if I'm gonna keep doing this travel vlogging thing, I think I need a drone. I need to get a drone. Sana may mag-sponsor sa amin. Diba, Peter? Wouldn't it be good to have a sponsored drone, dude? Yes, please. DJI, please sponsor me, not Dwayne. Ay, tama. Napanood mo yung Bulaga? Ba't kasi ano yung kasama mo? Sino? Paklaw ba? Same na ano? Na Sino ba yun? Amerikano or si Ray? Kilala mo si Ray? Talaga? Galing, manager ko siya dati. Nasa Amerika na siya. Ano sa Amerika? Feeling artista ko dito. May nagpipicture sa akin. Ayun. Salamat ha. Sige. Ba naman yan? Salamat din po. 20 pesos lang. Hey, don't you want a picture with me? Come on. Joke lang. Anawangin Cove is the perfect getaway spot. Sayang wala dito si Shanta. Next time dalhin ko siya dito para maganda. Sakit sa puso kasi like, kahit kasal na kami, lagi na lang kami nag-LDR. Kakainis. Pero sige na lang, sanay naman kami sa LDR. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. 1 week lang naman, so okay lang. So salamat po sa panonood sa vlog na to. Paki-subscribe kayo sa YouTube channel namin. Abangan nyo ang mga upcoming video namin. Pupunta kami sa Hong Kong. Hala, kami ni Shanta kasama ng mga barkada niya. Abangan nyo po ang video na yan. Maraming salamat po. Dwayne is out.